ito po'y pangarap ko sa mga taong katulad ko ang katayuan dati. Mahirap maging squatter. Yan ang katotohanan ng buhay. Yung pakiramdam na hindi mo alam kung yung bahay mo nakatirik pa pagkagaling mo sa trabaho o galing ka sa eskwela. Dahil yung lupa na kinatitirikan ng bahay mo ay hindi iyo At pakahira po ng ganyang sitwasyon Yung nangungupahan ka Tapos pagdating ng uh, kasera mo Wala kang maibayad Mapapalayas ka Ako, Diyos ko, kami o ilang beses kami napalayas Ilang beses kami na-squat natira kami sa parola Sa tahimik Tagumpay, Maria Payo, Kagitingan, uh, Sandico, Tuason, Kagitingan, Santo Niño Moriones, Santo Niño del Pan, no? At ang pinakahuli namin yung sa mabuhay. So, mapapasin nyo mga kababayan, no, palipat-lipat kami. No, kasi no, sa parola kami, no, tinamaan kami na reblocking yung kaling ginagawa papuntang ICTSI. So, napalayas kami. Nangupahan kami yeah, sa tahimik, dyan sa may maisan, malapit sa Modest Bakery. Yan. Tapos sa Palayas din kami, sa Maria Payo, o, o Maria, Par, Maria Payo Luwalhati, o tapos sa uh, uh, Tagumpay, o Sandiko, o tapos Tuason, o tapos Kagitingan Tuason, o dating kay Chairman Heronimo, O, sumalangit so, tawa ang kaluluwa. O, tapos natira kami sa may Santo Niño Moriones. O, o, tapos natira kami sa Mabuhay. O, yun yung bahay sa highway na ngayon wala na rin. So, napakahirap mga kababayan. Kaya ano naging konsyel ako, isa sa mga batas o maraming batas na naipas ako, yung konsyel ako, ay tungkol lagi sa palupa. Oh, what we call expropriation. At ang pangarap ko talaga, personally, ay makapagbigay ng kapanatagan ng kaloobahan sa ating mamamayan. Na yung mga walang sariling kanila ay magkaroon. At uh, kaya po nung ako'y binigyan yun ng pagkakataon, isa sa mga nasabi ko nung kampanya, uh, ay yung honest to goodness na housing. Kanina pong maga ay nasimulan na ang katuparan ng pangarap na ito. Ito'y pangarap din ni dating uh, Vice Mayor Danny Lacuna na tatay ni uh, hani Lacuna na kasalukuyang Vice Mayor ngayon. Pangarap ito ng aming partido o ang tawag ay Asenso Manileño yan po yung partido ng aming kinabibilangan dito sa lokal at sa awa naman ng Diyos, dahil din sa inyo sa pakiusap ko na iboto nung yung street yung asenso manila inyo, sa awa naman ng Diyos, halos si 70% o kaya po, naging swabi lahat ang ating mga programa yung pension sa senior yung allowance sa senior, lahat ng mga bagay na pangarap natin ay naisasakatuparan no oh, at ito na ho yung ating mga big ticket projects at uh, talaga pong uh, masaya masaya po ako kanina no oh, ito po nilunsad na po natin ah, nag groundbreaking na po tayo sa condominium 1 and condominium 2 no oh, sa mga batang 80 Oh, mga batang 80s. Ito, makakarelate yung mga batang 80s dito. 'yung 'yung batang 80, so kasama ko si Architect Dennis Lacuna. O kapatid yan, ni Hani Lacuna. Siya po ang nag-design ng totohan ng uh, housing or in-city vertical housing program. Oh, ito po ay uh, uh, hindi ko pwedeng ipagkaila sa inyo kasi ito naman ang totoo. Yan po ay hinango ko ring idea niyang in-city vertical housing program. Ah uh, Uh, kay sumalangit na wa ang kaluluwa kay Prime Minister Lee Kuan Yew ng Singapore. He started envisioning Singapore in 1961. And yung vision niya nagsimula may sa noong 1964. And the rest is history. Alam niyo ba na sa Singapore, 80% na kanyang mamamayan ay nakatira sa pabahay kaloob ng Singapore government oh, yan no ang, uh, isang bagay na pinagkopi totoong pangarap kong makapagbigay ng pabahay pero kung magbibigay na lang tayo dahil mahirap gawin yan at ang pangarap ko ay dumami pa yan hindi po madali yung pangarap ko na yan uh, talagang masalimuto yan pero despite of power situation, naging masinop naman ang inyong pamalang lungsod. At uh, binigyan natin ng diin yung pangmatagalan na programa. Ito po ay uh, when we claim that this is the new era of you know, building housing in this case in city vertical housing program. Ah, uh, ito po ay uh, masasabi namin, decente po. Dahil ito po ay 44 square meter Each unit May 2 bedroom Kasi gusto ko po Hiwalay ang magulang Hiwalay ang mga anak Para meron naman silang uh, uh, Privacy Among uh, each other Mahirap namang gawin Gawin na lang natin ng Tama at disente at pangmatagal na uh, Natutuwa po ko kasi kahit na anong hirap na pinagdadaanan natin together o oh, yan po kaya uh, pag yung ngiti ko ngiting tagumpay yun eh <laughs> oh, eh, ako po eh, yan din ang pangarap namin ng araw eh, kaya lang yung tatay ko si Butete no, isang antikinyo magtatrabaho sa Pier 8 oh, sa, bilang estibador ay eh, kahit to oh, buhati niya ng buhati niyang uh, mga kargamento sa barko noong araw, hindi kami makakabili na sariling amin. O, bagay na ayoko ko nang ng mga susunod na generasyon. Ngayon, masasagot ba natin ang lahat ng squatter sa lungsod ng Maynila? Well, hindi ngayon. Pero ngayon, araw na ito ang simula. sa sapagkat maglalatag na tayo ng mga pulisiya Uh, maaring sundan na ng mga susunod na leader. Ayan, nakikita niyo yung picture na 'yan. Ayan o yung nalalapit ng July, binisita ko 'yan. Ayan o yung tambak ng basura. O ayan, ayan wala na pula diyan. Magiging housing 'yan. O, ta, binisita ko rin yung ating uh, construction ng bagong slaughterhouse para sa ating mga mantasero at magbababoy, Magkakarne sa buong Maynila no, may babalik na natin yung slaughterhouse. Hopefully in the coming months, sabay matapos ito, kapag ng mga taong walang sariling bahay. At yan po, ay unti-unti natin palalakasin. So, Tondominium 1, Tondominium 2. Kaya ako nabanggit kung kayo batang 80 o dekada 80, noong araw ang ibig sabihin ng Tondominium, ha, Patong-patong na bahay sa squatter. Yan tawag yan. Saan ka nakatira Diyan, sa condominium. O, yung masamang konsepto ng condominium ay mababago natin. O, ngayon, may pagmamalaki natin someday, a matter of year from now, at least pag tinanong tayo, saan ka nakatira? Sa condominium. Wow! social. Ikaw, Jet, excited ka. <laughs> o, eh, basta tayo. Yan ang simula. At ang isusunod natin, Ah. Uh, oh, kayo mga taga ano, pero na binitawang salita diyan eh. Uh, sa uh, bandang balderama sa May Delpan, no? Oh, kayo na po susunod. Uh, yung Binon Dominium. Uh, so may Ton may Binon Dominium, ha? Uh, kaya uh, siguro in no a matter of few weeks, o kayo naman ang magga-groundbreaking. Nililinis lang natin saglit kasi kailangan ko ilipat yung ating mga homeless at saka street dwellers na ating inaruga during the time of COVID. No? The entire three months. Kailangan ko lang sila ipasok para makapagumpisa na tayo ng construction ng Benon Dominium. Abangan nyo yan, ha? mga taga uh, Delpan, Balderrama ah, Balderama. Oh, yan. Yung 30 years ng squatter doon sa gitna ng... Uh, kasada basurero pa lang ako squatter area na yun maraming na nagdaan kaya nga ang kompromiso ko sa kanila no sabi ko, bigyan nyo ako ng pagkakataon, iibay ko yung ito. nito o, kayo yung mga nanonood o, eh, umasa kayo kayo na ang susunod in the coming days no sapagkat yan po uh, aprobado aprubado na lahat nalagyan na po natin ng pondo yan uh, this year, uh first quarter pa lang nalagyan na natin yan ng pondo at uh, itinabi na natin yan para sa ating mga mahihirap na kababayan at gusto ko rin ipaalam no darating ang oras ha uh, yung ating namang mga middle class so hindi lang to pang mahirap pati middle class ibig sabihin yung nagtatrabaho ka 8 oras 8 oras 8 oras 8 oras buong buhay mo hindi ka makaipong kasi nangungupahan ka lang oh. Oh, ngayon pati ang middle class oh. kaya magpursigip po kayo eh, ako hindi ko naman ipinangangako uh, na para bang yun ay uh, agad na mangyayari pero sisiguraduhin ko po sa inyo ilan man sa inyo mabibigyan ng pagkakataon bilang middle class ko ako tatay o, trabaho ko ng trabaho nanay trabaho ko ng trabaho pero habang buhay na ako nangungupahan hindi po tatapusin ko po yung araw na nagbabayad kayo ng upa mahirap po mapalayas ako Diyos ko ay been there than that alam ko po ang pakiramdam niya alam ko pakiramdam maging squatter nangungupahan. Partida pa yan, ha? O, solong anak ako ng nanay at tatay ko. Oh, solong magmamana ako, Jet. <laughs> Nang hirapan ng buhay ng mga magulang ko. But I'm happy and proud of my mother, Chayong. Uh, nanonood ka man. Yung nanay ko masasakitin eh. Uh, yung tatay ko, Nasaan ka man ngayon oh, At least eh, eh, I'm happy that you're with God no? So Ito na po yun so, Kaya po masaya masaya ako kanina Kasi po Parang uh, Pag nung pinaplano namin yan Eh Parang ang hirap gawin But we have to start We have to start somewhere At sa dalawang building pa lang na yan. 168, 168. That's uh, 300 plus family. No? And that is a start. At marami pa ang darating. May awa ang Diyos. Uh, bigyan sana tayo ng lakas ng pangangatawan ng Panginoon Diyos. No? At uh, kakayanan hindi naman tayo titigil. Ay talaga pong uh, pangarap ko yan. Eh, meron na tayo mga inaay sa may uh, Quiapo, meron. O sa Pedro Hill, meron. O, lahat na meron tayong property. O sa may uh, sa may bandang San Lazaro, meron din. Uh, in fairness, uh, talaga sabi ko kay architect uh, Dennis Lacuna, Oh, sabi ko, araruhin mo 'yan. Gawin mo na 'yung design para nga hanapin ko na lang pera. Oh, eh tingin ko naman eh sa totoo lang nakakatuwa nga ako kung hindi lang tayo inabot ng COVID eh. sa mga nanonood na immigrants o OFW sa mga kababayan natin dito. Dami natin donation, ha? Oh, ayan, nakita nyo mga kababayan, 'yung mga donation ninyo. Ayan na po. Eh, hindi na po pwede ikaila yan nag pile driving na kami kanina eh. oh, para long term talaga. Oh, ayan nakita niyo yung ano, yung, ayan, yung Oh, Patong-patong na bahay. Oh, sasawatahin natin 'yan. Bibigyan natin sila ng decenteng panirahan. Eh, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Ay. Anyway, uh, yan po mga kababayan, sinare ko lang sa inyo yung excitement ko. Misan hindi ko naikukubli yung excitement ko Lalo na yung sabi ko nga sa inyo Yung mga senior citizen Pag nakikita ko, simpleng simpleng kick Pero yung ngiti nila oh, yun ang baterya ko eh. Kahit na Misan talagang uh, Kailangan ko nang lagyan ng toothpick Yung mata ko Pero nawawala lahat ang pagod namin Sa City Hall kapag uh, Napapangiti namin kayo Yun ang aming baterya